lumon dyan, hindi abot duman sa balyo. Tapos sa tulog! Loki Doncic.
Naka-live coverage pa lang kita mo niyan. Charged 80%. Please remove.
Talagang may ano pa. Oh, magiling ka lang, pre, madalas ka talaga. Ano ba yan, babe? Ay, talagang madalas. Ano talaga? Oh. Ay, padaralan nga ni dati. Baka magkaturumpan mo yan. Makita ka yung mga pakablo. Ay, talaga. Let's go, let's go.
Doon ka nakakonect. Baka nahigop pang... Ay di, pares mo kita iPhone.
Ay, di po tauto na pala si Boba.